Hello mga kapapa, so for today's vlog, so magme-midnight snack tayo. Ketchup. Yan, tubig. 2 AM na. So, nag-order tayo ngayon sa McDo. Nagpa-grab tayo. So, midnight snack natin ay syempre fries at chicken McDo. Hindi naman nag-order ng spicy, but spicy binigay nila sa akin. Syempre, hindi mawala yung ketchup. Tapos yung kanin. Ayan. Hugas muna tayo ng kamay. Wait lang. Ayan. So, meron naman tayo ditong sapin ito. Parchment paper. Yung nilalagay sa pag nagbe-bake. Kaya malinis yan. Hindi naman spicy yung nilagay ko dun eh. Spicy yung binigay sa akin. Ayan, so hindi pa talaga ako naghapunan. Ayan, hindi kasi ako masyado nagkakain paggabi na. Gawa ng bawal na ako maraming kumain ng kanin. Ayan. Ayan, so mayroon tayo din ng pako. Ayan, tara, midnight snack tayo. Ayan. Hindi ko pa naman trip yung yung spicy chicken ng McDo. Kuha ng maliit, saka yung parang double fry. Yung kanin nila malata. Malata nga. Pag nakain ako ng fried chicken, sinisimit ko talaga yung yung balat. Kasi may ko sa balat niya. Ayan. Patulog na sana ako kanina. Kaso nagugutom ako. Gawa na hindi ako nagkapunan. Kaya, pagkatas ko nito kumain, manonood din naman ako ng TV. Parang hindi agad pwede matulog. Gawa ng kakakain lang, di ba? Babangungotin.
fries. Ayan o. Dami. Hindi masyado spicy. Parang kumain pag pag madaling araw, fried chicken, sarap. Diyan ito. Hindi siya parang